Hintayin mo sila. Pasensya na kayo ni Mamas ko. Thank you. Pasensya na daw Thank you. na mga mas ko. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Merry Christmas po. Christmas po. Nasa si daddy mo. At yung siya. This is your caroling. Thank you po, Apo. Oh, sige. Yan yung makapela ng amin yung beautiful. Yung binigay ni Apo, amo. Ni Apo Lori, tsaka ni Apo Eliam. Apo Eliam. Nagcaroling ako, Yung mga sama-sama. Yung mga sama-sama. Oh, yung nagcaroling si Brel kay Apo, oh. Binigyan siya ni Apo Lori, tsaka ni Apo Eli, oh. Anong kinanta mo kasi, Karela? Sa may bahay? Oh, Thank you po. $20 please. Ano? $20. $20? Hali, 25 lang. May 25 pa. 25 lang. 20 tayo siya pala. Yung mga beye! Beye Bordon! Ano? Ay, Beye Bordon! Ngapin, tabal kayo, belly button. Thank you, Apo. Your body. Merry Christmas. Kuya Hadi. Bakit Mission Hadi. Ayaw pagkikimpis. Kayagi. Hihibo. Pagpagpalito. Hihinibo. Hinibinas. Sungkakay. I wish you pasensya na kayo ni Mas ko. Thank you. Thank you. Thank you. Magpapait ninyo. Thank you. Thank you, tayo ninang mo.